Magkape tayo, guys. Coffee is life. Hiningal ako. Wings, mag-love shout out. Thank you. Saglit lang to. Kape. May ako natitignan yung sinend mo. May ipon akong 100 real. Kape. Baka mahigop mo yung aray ko. Matragis ka.
Nauntog tuloy yung ulo ko, noo ko dito. Buwang ka kasi. Wings. Kung may tig-50 nga lang, tig-50 lang bilhin ko eh. Basta malakas yung signal ba. Wala kasi akong pambili ba. Taghirap si host. Alam mo na. Daan na lang natin sa kape-kape. Sabi ko mag-update ako. Alam mo, mahina talaga yung net ko. Kasi yung kapatid ko malakas eh. Tingnan mo, nakakapag-LS pa siya. Ako hindi. Hindi talaga siya. Kahit nga yung manood ako, halimbawa, manood ako ng mga video-video, pupunta ako pupunta sa YouTube. Halimbawa, may naka-LS. Magme-message ako. Alam mo ba yung message? Bura. Hindi siya wala siya, hindi siya makita. Kaya useless. Wala pa akong money. Kaya mag-iipon muna ako. Nakaipon ako ng 100 riyal. Kundi, kailan ko pa kaya yung madudugtungan ba? Kawawa naman. Kawawa naman ako. Wings. Hirap ba na hirap ka na nang mahirap, no? Daan ko na lang to sa kape ba? Kaya hindi ako makapag-LS doon sa taas. Yung kapatid ko nakakapag-LS ng umaga, di ba? Ako wala. Malakas yung kanyang cellphone. Ano ba yung binili niya? Ewan ko kung ano yung binili niyang cellphone. Wala pa kasi akong budget. Inshallah sa birthday ko makabili ako. Kaso October pa yun. 2 million in the house. Thank you guys. Saglit lang to si host. Mag-update lang si host kasi sabi ko nga sa gabi, sana ako mag-i-edit ako kasi may mga videos na akong naipon sa i-upload ko. Hindi ako hindi ako makapag-edit. Hina talaga ng cellphone ko. Pero bago pa to, patapon na din. Ikape ko na lang. Kaya sabi ko mag-update ako kahit 1 hour, di ba? Kaya salamat sa nakatambay din na 2 million in the house ko. 2 people. Atay. Oo nga, Wings. Ang hirap, di ba? Ay, tingnan mo, natapon tuloy. Natapon. Gusto ko mag-LS sa taas para makayaw-yaw ako ng ayos. Hindi ako makayaw-yaw. Natapon yung kape ko. Bungi na yata si host ba? Andiyan na naman yata amo ko. Hindi talaga ako makaseryoso sa cellphone ko, promise. Punta na naman to dito, mag-yaw-yaw na naman yun. Isang oras lang hindi pa ako mapagbigyan. Ito nga 5G mahina. Ang malakas daw kasi depende rin sa cellphone kahit 5G. Ito 5G to oh. Ba't mahina? Ano siya, depende sa cellphone kasi ang sabi nila malakas daw yung way. Kaya plano ko yun ang bilhin ko. Nakakita ako na kailangan nasa 500 mahigit. 500 or pinakamaganda na siguro 1,000 kaso nga lang wala pa akong money. O diba? Pero tamang-tama yan siguro baka makaipon ako niyan by October. Ano na ba ngayon? Ano pala ngayon? July. Itapon mo na yan, sipin mo. Hindi, huwag mo na kasi wala pa akong pambili. Pwede pa naman ito mapakinabangan. Kaso, malinaw to, maganda to. Kaso nga lang, ang problema nito, mahina siyang sumagap.
Maganda 'tong pang-video, kaya ayaw ko siyang itapon. Andiyan pala amo ko. Baka biglang dumating. Ilagay ko dito, baka biglang dumating mo. Itong new CP ko, yung wifi sa planta namin. Nasasagap niya. Oh, malayo ba yung planta nyo? Malayo yung planta nyo sa tulugan? Tapos yung wifi namin ang hina. Yung router. Si Jennifer malakas sumagap yung cellphone niya. Ako mahina sumagap. Tapos nag-order nga ako nung net. Hindi pa kami nadadalhan. Wala pang available. Baka katapusan pa daw. Kaya lalo wala akong gana. Hindi ako nakapag-ano sa taas. Mag-order na nga ako wala pa. Ingay-ingay ng amo ko. Ay, salamat Wings. Wala nang tao sa ano ko ba? Walang tao na sa tuwing live ko. Wala na akong tao. Hindi na kasi nakakapag si host. Hindi na nalagay nakakapag ikot. Kaya ang dami ko na kayang kasi dito sa baba, hindi ako masyadong mag-aano sana ako. Minsan nga yung yung pag nag-i-edit ako, dinudugtong-dugtong ko na lang lahat. Bahala na yan dyan. Basta may upload ako ba. Uy, Wings, hindi pa, sabi ko nga gagawa ko ng Premiere. Hindi din ako marunong gumawa nun. Paano kaya iyon ba? Nakangati ako, namumula yung aking first floor yung planta namin. Oh, ang lakas! Accommodation namin pero nasagap yung wifi plan. Oh, ang lakas! Ganon. Ang tibay niya. Ilang G siya? Sige nga, tingnan ko nga para kung halimbawa in case na sana malakas din pagdating sa akin, no? Kasi kung halimbawa di ba nakakapag si Jennifer, nakakapagsagap yung cellphone niya. Kasi nanghihinayang ako ng tinan mo, ang dami kong hindi ko alam, may rami na pala akong yung talsik ng talsik ng luto ko ba, mga anak, pag nagluluto ako, talsik ng mantika. Andiyan amo ko ba? Malakas. Ilang yun? Ilang G? 4G lang yun, pero ang lakas I-google ko, ko nga kung magkano yung ganun mga 5G. Tingnan ko nga. Try ko nga. Para makapag ako, no? Ang kati. Sana, no? Malakas pala yun. Kalain mo yun. First floor tapos third floor. Lakas nga yun. Kasi yung, di ba third floor kami? 4G lang yun, CP ko. Malakas. Saan mo binili sa bata? Sa bata? I-try ko nga yan. Malinaw ang kanyang cam. Malinaw din ang kanyang cam. Kasi mostly pag sa Huawei nasa 500. Tingnan ko kung may pera ako. Gamit ko nga ngayong wifi sa planta. Yung wifi ko di ko na nagagamit. Oh, tingnan mo. Di ba nakaka-save, di ba? Kaya nga ako yung gusto ko yung gusto ko yung makabili ako ng malakas para para makasave din ako sayang din kasi yung 150, di ba? Mayroon sa amin net, kaso nga lang, mahina talaga siya. Mahina siya sumagap. Kung halimbawang kung ganyang kalakas siyang sumagap, umisit ka. Oh, malinaw yung camera.
Skandal talaga. Bisit ka talaga, oy. Gumagawa ka sigurong iskandal, ano? Iskandal talaga. Nakikita tuloy yung wala kong ipin na matanda na talaga. Wala na kang ipin sa dulo. Mapait-pait yung kape ko. 4G. Basta titingnan ko mamaya, maghanap ko. Saan mo binili nga? Sa ano? Binili mo sa Bata? Binili mo sa Bata? Maganda kaya? Sigurado ka malakas ha? Para kung halimbawang hindi na ako mag-ipon, hindi na ako mag-intay ng hanggang hanggang October. Para in case na makalabas ako, bibili ako. Naubos ko na yung kape ko. Sa Bata ko bibili sipi ko. Sa Bata. Hindi, ano yun? 300, sakto? 300 sakto? Sige nga, i-try ko. Try ko nga yung sinasabi mo kung mas mura yan, 4G. May 5G din yan. Nakukutot ako. Ingay na Timay. Andiyan ang amo ko. May inuutos sa akin, hindi ko ginawa. Nandito ko nagnginginaw sa cellphone. $360 star. Pwede na. Malaki din siya. Malaki din yung screen niya. Gano'n siya kalaki. Gano'n siya kalaki. Gusto ko kasi yung mga ganyan ba. Word Store, thanks for coming. Megalaw shout out. Guys, pa-support naman kay Word Store. Thank you guys. How are you? I'm good. I'm beautiful. Oo, malaki host. Pwede nga. Picturean mo. Send mo nga sa akin. Picture mo. Picture. Wings, pa-support naman Wings kay Word Store. Kasi isa lang gamit kong cellphone. Malaki. Sige nga, pagkatapos kong mag-live, nang tawag ka nga sa akin, tingnan ko nga kung malinaw, yan ang gamitin mo, sinasabi mo na yan. Titignan ko para tingnan ko para kung in case na makabili. Gusto ko talaga kahit mga 5G. Kaso nga lang kulang pa yung money ko kasi alam mo naman, galing tayo sa vacation. I hope you have a great Sunday. Yes. Word Tour, thank you ha. You're always supporting me or my live stream. Thank you, my friend. Later, I see your video because one only we have a phone. Hindi tayo Tagalogin ko na lang, nahirapan ako. Hindi tayo makapin kasi isa lang talaga. Tulungan mo ako, kalbo. Mamaya pag magtawag ka sa akin. Nasa work ka pa ba? Sa bahay na. Ayun, makakalahati na akong oras, oh. 'Di ba? Wala na akong kilay talaga ba. Ang iingay ng tao dito sa amin. Gamit ko lang to sa YT, saka sa WhatsApp. Yung Nokia ko doon naka-log out ang Facebook. O ganun.
Kasi plano ko kasi 'pag bibili ako, ilalag ko din yung ano ko doon, yung itong YT ko at saka ano, yung ano, maglagay ako ng Facebook kasi dito yung WhatsApp ko para hindi ako naiistorbo minsan kasi para magkaiba yung WhatsApp tsaka yung Messenger ko. Kasi minsan natawag si amo, 'di ba? Kaya kailangan separate, separate yung pang ano, pag nabubuwang ako, nabubuwang ako kalbo. Nakalimutan ko kasi password ng FB ko kaya di ko man lang yung Facebook ko dito sa new CP ko. Hindi ko gumawa ka ng bagong Facebook. Ako, alam mo, ang ginagawa ko, alam mo ako, kaya ako, marami akong Facebook kasi buwang din ako. Isa din ako, hindi ko rin sa ulo yung aking mga ano, yung aking Facebook. Yung password. Pero itong huli kong Facebook na to, nakasulat yung password. Kaso nga lang, um, plano kong gumawa ulit ng isa pang Facebook. Yun yun. $2 million in the house. Thank you guys. Ano na lang tayo, half hour na lang din kalas kasi update lang si host. Sana nga makapag-edit. Hindi ako nakapag-edit ba. Masarap kasi pag nag-edit nakahiga. Wala ka na sa trabaho? Nasa bahay ka na ba? Tignan ko nga mamaya kasi sinend mo sa akin, naka-start na akong mag-live. Kaya mamaya tingnan ko. Naisipan ko lang mag-live ba kasi ano ba, laki ng tiyan ko. Ingay ng amo ko ba nasa labas? Sana nga makabila ko 360. Sana all. Lakas ng sagap ng CP ko sa wifi sa planta namin. Yung Nokia ko hindi niya masagap ng wifi sa planta. Kaya nga itatry ko yan. Itatry ko kung ano talaga. Pang ano ko lang naman yung pang sa gabi. Gamit sa gabi. Panggamit sa gabi talaga. Iba pala yung araw at gabi. O, di ba? Kasi mahina kasi to, mahina. Maganda tong cellphone ko, kaso nga lang, tingnan mo malinaw siya, oh. Malinaw, kitang-kita yung lahat ng wrinkles ko. Kaso nga lang, problema talaga nito yung mahina ang sagap niya sa ano, mahina siya sumagap. Kasi yung pinaplano ko kung halimbawang ano, maano ko yun, makabili ako, di maganda kasi makakapag-live na ako sa taas. Ibenta mo yung CP mo tapos ibili mo ng bagong CP tatlo. Wala ngang bibili niyan, giatay ka. Walang bibili niyan cellphone na yan. Walang bibili niyan. Kaya need ko na lang bumili na lang ako ng ano, kahit mumurahin. Basta inaano kasi yung sumagap ng internet. Nanghinayang na kaya ako, tinatamad na akong bumili ng ng net sa taas kasi 150 oh. Oh, 'di ba? Ituusin mo 'yan sa isang taon, 'di ba? Bibigay mo na lang kung walang hindi nga pwede kasi ano 'yan, bigay lang 'yan. Mahirap naman, 'di ba? Mahirap naman may ano 'yan eh. Ano tawag diyan? Ano tawag niyan, Bengs? Uy, salamat yung sa pagtambay, may kadaldalan ako.
ano tawag yan, may, ano tawag yan? Ano apod ka, Wings? Di mo pwedeng ibenta kasi may ano siya. May, walang pumapasok sa isip ko. Oo, minsan lang yung sponsor, di ba? Kaya kailangan bigyan natin ng halaga. Kahit luma na siya, wag siyang itapon, di ba? Ganun ako pag mga bigay sa akin, kahit punit-punit na siya, hindi ko pa rin siya ibibigay kasi may ano yan eh. Ano tawag niyan? Ano tawag yan? Ano ang pagkaan? Wings, yun hong may ano siya, may kumbaga mayroon siyang may lumalakad, akala ko may papasok. Sentimental value yung yun. Nakuha mo ba? Nakuha mo? Natawa ko, ay Wings, may kwento ako. Natawa ko sa amo ko, maiba tayo. Sabi kanina, "Hoy Jamila, ilang taon ka na dito sa amin? Ang tagal mo na. Mag-ano na daw ako, mag-ano na daw ako ng Muslim." Sabi ko, "Hindi pwede kasi mahirap naman yun. Mag-ano ako ng maging Muslim ako tapos dito Muslim ako. Pag-uwi ko sa Pilipinas, paano? Ang mga anak ko, 'di ba? Oh, Katoliko tapos Muslim, ayain ako na lang din daw mag-aya sa anak ko, kaya ate ta's ang sabi niya, "Kasi mahal kita." Sabi niya, gusto ko pagka pagka yung sa pangalawang buhay daw magkita pa din daw kami." Atay ka, yung sinatawag nilang yung ano ba yung alam mo nung sutong sabing purgatorio. Sabi ko, parang gusto naman nitong mamatay na. Ang tagal pa namin magkikita. 'Di atay, gusto ang hirap naman yung pilitin niya akong maging Muslim, 'di ba? Sabi ko sa kanya, mahirap yun. Gusto ko kung maging Muslim man ako, gusto ko yung kumbaga udok sa buot. Ano ba tawag niya sa'tin, udok sa buot, yung ano talaga sa puso mo, 'di ba? Kasi nang-aaya siya kasi ano eh, alam mo naman yung mga Muslim 'pag ganyan may naaya sila, malaking point sa kanila yun, 'di ba? Malaking point sa kanila sa ala nila yun, 'di ba? Ayoko naman ng gano'n. Gusto ko pagka mag-ano ako ng ganyan, gusto ko tuloy-tuloy yung ano sa isip ko. Kasi 'pag wala sa udok, 'pag dae udok, kusang loob. Oo nga, kusang loob yun. Nadali mo ba? Kailangan kusang loob, 'di ba? Mahirap yun na marami akong kilala na dito Muslim. Pagdating dun, wala. Back to normal na kasi wala na sila dito sa ano, 'di ba? Mahirap naman yun. 'Di mas lalo ka nagkaroon ng kasalanan, 'di ba? Kaya sabi niya, pag-isipan mo 1 month or 2 months or 'di atay na yan. Tingnan mo yung aking ano, oh, ito ngang aking mga ano na 'to, hindi ko maalam kung paano ko 'to anuhin 'tong nagkanda ano na pala yung aking kamay sa tingnan mo nga. Ang hirap 'no, inaano na naman ko, inaaya. Noon pa 'yan, inaya na ako, sabi ko, "Ayoko, I like your thumbnail picture." Only thumbnail? Worth for only thumbnail picture? You like? How about Wings, binubuang man ako ni Wordthor, yung thumbnail picture niya daw, like niya daw yung thumbnail picture. Yung ganito ba personal yung sa live stream ba? Wordthor, you're funny.
Ha? Why you like only thumbnail? How about my lobster? Yung thumbnail lang, medyo bata-bata pa ako dun. Ano na yata yan, after, ano na yata, 2 years? 2 years ko ng picture yata yan. World tour. Why thumbnail only you like? How about today? My face too much old? Iniwan ako ni Kalbo. $360. For tonight, you don't like? You don't like my face? For sure. Amo ko lalaki. Nasa trabaho ka ba ba, Kalbo? Kalahating oras pa, oh. 34 minutes pa lang. Katinang ano ko. Anong oras? Ilang ano na lang ba? 27. Marami palang naka-ano ngayon, marami naka-live. Nasa bahay na ako, host. Nasa bahay ka na. Buti wala ka ng ano, wala ka ng OT. Niluloko ako ni Urtor. Buti nasa bahay ka na, may nakatambay sa bahay ko. Walang tao. Uy, teka. Kate ng dibdib ko ba? Hoy, nung ano ba? Nung nag-live ka, nung napunta ako sa live mo, bakit walang harang? Bakit wala ka ng harang? Ha? Bakit nawala harang mo? Naalala ko lang. Punta ko sa live mo, wala ka ng harang. Gamit mo pa rin yung mobile mo. Dami ko talagang wrinkles, oh. Lalo na dumadami ang aking wrinkles. Matanda na talaga si Inday. Inday. Siya. Ang daming ano, oh. Ma'am, okay. Mag-ano, Makati man ang dibdib ko. Upo-upo lang ako saglit. Mamaya tatawag na yung mga yan. Anong oras na? Hindi ko matambay yung isa kong cellphone. Alam ko nga yung isa kong cellphone. Hindi din pala yung nakakunik.
Dala-dalawang net dito sa amin, pero mahihina. Hindi magawa ng paraan yung doon sa taas namin. Sayang kaya, 150, 150, 150. Pambili na din ng ano yun, pambili na din ng ulam. Ang pangit ko pag nasa malapit, kaya kailangan medyo malayo-layo ako, gumaganda-ganda ako ng konti. 2 million in the house. Nagpipiling ano lang si host kasi nagpapahingang konti. Maya-mayang konti tatawag na naman yan si amo. O, diba? Tapos sa taas, ang hina talaga, wala talaga. Nabubwisit na nga ako kahit na yung manood ka lang, hindi ka talaga makapanood. Mag-ano ka man sa mga nagla-live. Pagdating sa ano, black. Yung pagdating sa ano niya ba, yung magko-comment ka, wala na. Umuwi na lang, nagbakasyon, nakabalik na lang si host. Problema pa din talaga ang cellphone. Giyatay. Ay ko. Taas ko lang ang pako. Hindi makita dyan ano. Huwag lang pumunta si amo, makikita sabihin niya, sarap man ang buhay nitong aming ano, nakataas pa yung kanyang binte. $2 million in the house. Thank you, guys. Malapit na rin, guys. Ano na lang, ano ko yan lang ng, sakto ko lang ng 1 hour lang ako, 1 hour. Update lang ba? Nasa ba, ano? Antok na ako. Uy, di ba may sakit ka nga pala? Ang dami ko man tanong sa'yo, hindi ka man nasagot, kalbo. Ang laki na ng wrinkles. Ang laki na ng... Ay, nag-abroad ako hanggang dito lang noo ko. Ngayon dito na, oh. Buhok ko. Lamo! Fi bagi salata inda talaja. Kalas? Guys, salamat sa inyo, guys. Alam nyo naman si host. Walang time sa taas. Oo, sakit ng lalamunan ko nakaraang araw. Ngayon, okay na. Nakakapasok ka na. Baka may ano ka. Baka meron kang ano tawag yan? Tonsil. Masakit ang lalamunan mo. Baka nagkain ka ng kain ng matamis. O baka nasobrahan ka ng kakain ng tilapia. Isa na nga lang viewers ko inaaway ko pa Tatamad ako. Iingay ng tao sa sala ba? May pinagagawa yung amo ko, hindi ko pa nagagawa. Sabi ko mag-live muna ako ng kahit 1 hour. Saka ko gagawin. May pinalalagay sa akin doon. Kabila. Uy, salamat sa patambay mo, Wingsa. Salamat sa pag-stay mo. Nalaglag tuloy yung pako. Tilapia. Kumain ka ng kumain siguro ng Nutella. Kaya sumakit ang iyong lalamunan. Tonsillitis. Nabuang na ako. Tingnan mo ang pangit ng ano ko. Pag nagluluto ka talaga, minsan sa mukha.
Ano na naman yung sinend mo sa akin? Titingnan ko yung malapit na quarter na, oh. Matatapos na tayo. So, ano na lang, 17 minutes na lang, mag-e-end na si host. Thank you sa inyo guys. Thank you sa nakapag-stay. 2 million in the house and sa nakapag, nag-like. Uy, ang dami man na photos. Ano ba yung mga photos na yan ni Kalbo? Tanda ko na talaga ba? Dami nyo na. Mamaya tignan ko yung mga sinend mo sa akin. Matatapos na tayo, ano na lang. 15 minutes. Then class. Okay na yan, at least nakapag-update kilo. Sana makapag-edit ba? Para ako. May alas 8 na ba? 7:30 lang. Tapos, hirap kasi talaga yung bang, ang sarap kaya yung nakahiga ka tapos yung nanonood-nood ka, TikTok. Ano yan? Baka umuwi kami na. Asan na lang ilagayan mo? Ay, nasa taas na. Hindi mo ba sa akin sinabi, Day? Kasi ilagay ko ba? Baka uwi kami kasi si Asis gusto na umuwi. Parang Excited natulog. masyado. Parang buang mo. Minsan lang kayo nagpunta dito. Uwi na nga gusto niya. Buti na, paano mo nasalin dyan? Binuksan ko to. Tapos ilagay ko. Malaki ba yan? Butas niya. Para, tapos ginaganon ko lang, patulo ko dito. Gaganyan ko. Buti ko nga sa taas. Kunti-kunti lang naman ang malagay. Pero gumanda na yung mukha mo, Jamila, no? Okay, narinig niyo yung guys, gumanda na daw ako. Mag-hi ka naman sa bantay ka muna si nandiyan, si Wing. Ako lang muna dito, guys, Kanya kasi ka muna. magbibigay ako ng aking produkto kay Ate Jamila. Pasensya na kayo. Bibigyan ko kasi siya ng aking beauty product. Pampagkinis ng mukha. Para kuminis-kinis din yung mukha ni Ate Jamila. Joke lang. Makinis naman yung mukha niya para mas magiging bata tingnan. Younger looking skin. Ay pala sa mga friend ni Ate Jamila ha, pasensya na ako muna harap sa inyo. Pagsawaan niyo muna yung mukha ko. Pwede po ba ulo yung products, sa ulo yung products mo? Hindi, sa mukha lang po kasi siya. Sa face lang po. Nabibili naman po siya sa noon. Sa mga beauty, dyan. Baka tumubo buhok ko dyan. Feg. Order ka ng Feg. Kasi kapag ito, hindi to tutubo, kikintab to yung ulo mo. Kikintab to yung ulo mo kapag ganito. Hindi to pwede sa ulo ha. Sa mukha lang. Nag-pinkish na ba yung mukha ko? Bahala na hindi maganda basta makinis lang, di ba? Makinis yung mukha. Nandiyan si Pasuli. Andiyan na, te? Oo. Sabi niya pwede daw sa buhok para tumubo daw yung buhok niya.
Muntik na akong maihig. Ate ka talaga kalbo. Tumawa nga ako. Kikintag tuloy yung ulo niya kapag ano nito. Ay, tinan mo, oh, pati pang lagay sa mukha ni House, wala na siyang pambili ba? Tinan mo na isang gamit na lang yan tayo. Sabi ko sa Ganito lang kasi paglagay mo Ate Jamila o ganyan. Mas Kunti marami lang. na nga ito masyado nalagay. Basta ginaganyan ko lang siya pa. Hindi lang. Oh, wala ka muna. Ilagay mo muna sa mukha mo. Magpaganda muna tayo, guys. Sabi talaga. Nakinis din yung ulo ko, Lods. Aray ko, naiihi na ako kalbo. Ganyan na siya pag-apply. Tapos kikinis na ganyan. yung mukha mo. Tapos kikinis na yung aming ano. Ganun lang po. Bakit ba? Hindi ako nanalamin na tayo dito. Hindi ko naman kasi alam na may live pala ito sa Ate Jamila. Maganda na. No filter po yan. Maganda yung mukha namin, di ba? Okay na, maganda Makinis. na. Ano? Pamada Pamada na lang yung ilagay mo sa mukha mo. Misit. Di ba? Ano na yung mukha namin, di ba? Korean skin. Nangihingi na lang ako kasi wala pa akong pambili ba. Naihi talaga ako ba? Umihi ka natin kasi alis na ako ba? Alis kayo, nandiyan si ano? Ayan, just first. Ayan, Pasuli. yun. Laman. Tagal-tagal na din yan. Nabasa na talaga yung aking ano ba. Punta ka na. Kasi alis na ako. Ihi Ihi ka muna? Ihi muna ako. Ihi na muna daw siya. Ayun, Ate Jamila. Be? Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa channel ko, meron din po akong channel. Baka gusto nyo, baka naman. Risa OFW TV Vlog. Nagbablog din po ako. At saka sa aking Reels, Risa OFW TV Vlog din po. Please, pa-follow, subscribe my channel and YouTube also. Sobra ng kintab yung mukha ko ba? Sa mga friend ni Ate Jamila dyan, ni Ping Bicolana. Paki naman po, baka naman. Ay, yung link ko. Hindi kasi ako naka-live ngayon eh. Hindi, nag-YouTube ako pero hindi masyadong ano talaga. Unti-unti lang. Mamaya na. Be, pasok na ako kay Ate Jamila. Tingnan niyo po yung YouTube channel ko. Ate Jamila, i-ano ko yung link ko sa'yo. Oh. Nag-live ka pala. Sabi ko, baka naman. Subscribe niyo ako. Oh, subscribe mo ano kalbo. Si ano ba? Saan? Ito? Ang Diyos ko, dito na pala. Si ibaba mo para makita ni kalbo. Ano subscribe mo siya ano Wings. Baba niya yung bahay niya. Sino yan? Pag magugutom na ako, meron akong masahe. Ano yun, te? Laki ng sambusa. Ibababa ako Ano na. yung sambusa mo na to? Puno yan. Alam mo naman doon na magtambo sa puno ng manok. Pasok mo. Dito ka. Sarap yan, Bea. Gaya ng tambusa na walang laman na yun. Nagbabaong talaga si Ate Mayra. Siyempre. Ano yung tinda niyo doon? Isda, te? Ha? Yung tikura? Baba mo na kasi mag-off na ako ba? Ay, di lang. Ano? Ibaba niya yung kanyang bahay tapos ano pa support guys. Hindi ko alam. Ano ba yung isda na yun? Alis ka natin, Jamila. 1 hour lang ako Saan? Ano ba? sa live. Ah. Alas ako sa live ba? Kala ko. Tingnan ko muna yung ano ko dito. Punta na tayo sa labas dito. Nag-swimming ulit si Asis? Kaya ano muna namin ano? Ano pasaman siya eh. Nag-swimming? Akala ko, hindi lang. Nandiyan? Mula si Asis. Nakaupo man doon lang. Ayaw na niya. Magnuno ka tayo ng isang sambusa. Hati tayo. Tikman natin itong sambusa ni Cora. Oh. Ay, may ano pala yung sambusa niya. Mayroon pala siyang del. Ang sambusa ko walang del. Tikman ko nga kung masarap. Hindi lang, bababa muna ko. Wait lang, Jamila. Magawa ko ng bahal. Yung mga bago ko lang. Pwede din yung mga luma, yung i-ano nyo.
Hanapin ko muna sa dito. Loading kasi masyado yung phone ko, te. Ito na lang. Ito ba Masarap ba? din pala may del. Ayun yung ingate, Jamila. Ito, buo. Mm. Isa. Wala, baka naubusan natin. Mabusog pa naman sa tatlo. Mm. Nasa sulat yung mga sa kabila. Mm-mm. Yung luto kong sambusa ng biyernes, hindi ko alam. Ang sarap. Hindi ko natikman. Masarap nga. Mm-mm. Gayahin ko nga to. May del pala yung kanyang sambusa. Naglalagay kasi ako ng del sa karne lang, yung laham lang. Pero pag dito sa, pero wala siya ng kulay green. Yung beans. Baba mo link mo, Lord. Ayan, pa-support guys. Kay Risa OFW TV Vlog. Ayan. Ganda niya, di ba? Hindi. Ako ate niya, ako ate. Ay, bag is right. Wala akong signal. Hmm? Wala akong signal. Saan ka ba nakakunik? Yun sila ng wifi. Hindi na wifi dito eh. Kalbo, andyan ka pa ba? I-send ko yan sa kanya sa ano niya. Wala naman nanonood. Sa messenger. Kalbo, sumagot ka. Wala akong tao. Na anong tao? Mag-end na ako eh. 6 minutes. Isang oras na ako eh. Walang mga tao, maaga pa eh. Hindi na ako nakapag-live sa taas kasi. Live ka na dito. Ayun nga, isang oras lang. Kasi walang tao. Tanong ako sa kanya ng cellphone. Yung binili niya. Yung binili niya 360 lang. Ano siya, iba yung phone. Yung nga titingnan ko sa messenger sinend niya. Ano siya, malakas daw ang signal. Malakas daw kumuha ng signal. Kasi nasa third floor siya. Tapos nakakasagap ang niya, cellphone niya sa planta nila. Mm-mm. Hindi ko kang ka-live. Kaya kaya malakas yung sabi ko, gusto kong bumili res. Kasi ito mahina sumagap. Ito yung sa akin eh. Yung sabi niya maganda daw. Mag-end na ako, na lang, 5 minutes. Walang tao eh. Mga busy siguro. Di na kasi ako nakapunta sa mga live. Kaya wala na din ako taga-support na. Si Kalbo lang tiyaga sa akin hanggang simula kanina. Baka talagang tao tayo natulog na. Baka nakatulog na si Tawagan Kalbo. ko nga sa Terubi. Bakit? Kasi uwi na kami. Uwi na daw kaya? Diyan ang driver. Walang kalaro si Pasuli. Oo, tawagin na. Sabihin ko nga. Nalang. Faisal is here. Oo, sabihin mo. Sabihin mo nandiyan si Faisal. Maya mo na pa uwiin. O wala eh. Boring din kayo doon sa inyo. Ayan na Risa OFW TV Vlog Dan. Ayan. Thank you. Subscribe din kita mamaya. Madam Faisal is here. Salamat twins. Sabihin mo na ganyan.
Ulan ko muna sa tulog. Huwag mo muna tawagan. Itanong mo na yung sagot ni ano ng amo mo. Hindi ko rin alam saan tong ano na Terby ba. Dami niya kasi na may page pang nalalaman. Wala, hindi mo siya naka-online. Kaya, Salamat Wings sa ano mo Wings, pagtambay mo Wings. 3 minutes na lang. Wala na talagang tao sa aking live ba? Pumunta sila sa kabila. Pumunta sila sa kabila. sino? Sila Tinay. Masarap yung ano mo. Yung chicken niya. Alis na talaga kami, di pa. Uwi na daw. Uwi na daw kayo? Wala kayong tubig, te? Nag-aapura wala. Yung ano yan, yung pinalamig ko. Ayun. 3 minutes na lang Kami guys. sa car. Walang laba. Ano? Wala bang salamat ngayon ho sa lahat ng may bayad? Salamat. Salamat. Salamat sa pag-stay. Siyempre. Nakisang oras ka sa akin. May ano ka sa akin, may 100 mani. Ate Jamila, Ha? dito ka lang ilagay. Alis Sige na na. kami. Sige na. Andiyan na si Bisaya? Wala, uli na daw sinuli doon. Sabi ng amo namin. Bahala na daw yung Buwang mo talaga yung amo mo, no? Nakaisang oras din ako. Salamat. Wood Store, Wings Vlog, salamat. Si Risa, OFW TV Vlog. Subscribe ka daw mamaya ni isi-send ko sa kanya yung link mo sa Messenger para mas maano ka subscribe. Nakaisang oras na din ako. Yan, pasubra lang ako ng 1 minute. Thank you guys. Salamat sa nag-stay. Salamat Wings. Kumain ako ng sambusa, masarap. Masarap yung sambusa niya. May deal yung akin kasi pag gumagawa ako, walang deal yung sambusa ko. Hindi ako naglalagay. Napaglagay na ako ng sa pisngi nang di wala sa oras. May mga ligpitin pa ako para makapagligpit na ako. Ayan, thank you guys. Salamat. Wings Vlog, Risa OFW, and Tour World Store. Thank you very much. Ayan, bye-bye.